So, hello po. For today's video, um, papakita po natin yung kung paano mag-process ng Singapore Loading powered by Unified Products and Services. Okay, so first, login po tayo sa inyong sa app. Okay, Unified Application. Okay, so since naka-login na po ako, tingnan po natin yung, ayan. So far po meron akong e-cash. Okay, so yun yung mga requirements bago po tayo makapag load or makapag process ng Singapore loading. Okay, so make sure po na meron kayong e-cash balance. Okay, so far meron akong e-cash balance. Okay, and then tingnan po natin itong SGD. So kung mapapansin nyo po, wala pong laman. Okay, so before po tayo makapag-process ng loading, make sure po na lagyan po natin yan ng amount. Okay, so punta pa tayo sa 3 lines na nasa left. Okay, and then click nyo po yung remittance, and then click send. So after that, hanapin po natin yung conversion. Okay, click po yung conversion. So ito yung sa conversion. Okay, so wala pong charge ang pag-convert ng inyong e-cash balance to any type of currency. So for now, dahil po Singapore loading po yung ituturo po natin, syempre po yung currency ay ito po, SGD po yung pipiliin natin. Okay, so ayan, click nyo po yung SGD. Okay, so ito yung procedure kung paano siya gagawin. So number 1, yun po, click po natin yung select po natin yung currency na gusto mong i-exchange or i-convert. Okay, so SGD po ilalagay natin dahil yun po ilalagay natin ng amount. Okay, and the next is enter the amount you wish to transfer. So ito po yung kung magkano po yung amount na gusto nyo i-transfer. Okay, from your e-cash balance to SGD loading. Okay, for example po, ayan. So, ito naman po ay example lang. Hindi po naman talaga natin gagawin to dahil hindi ko naman po talaga siya gagamitin or kailangan sa ngayon. Okay, so after that, pwede pong i-verify yung rate po kung magkano. So, click nyo lang po itong verify rates and then wait lang po natin. So, ayan. Yan po yung rate sa ngayon. So, kapag okay na po yun, okay na po yung rate na yan, yan na po talaga yung i-convert nyo. Next po ay, ayan. So, lagay nyo po yung transaction password nyo, and then, kapag okay na po yung transaction password, click nyo po yung submit at done. Okay? Click nyo po itong submit and then done. So, hindi ko po siya i-click dahil hindi ko nga po talaga gagawin. This is for tutorial lang po, hindi po ito actual. Okay? So, ito po may nakalagay na note. Okay? Please double check amount. So, load wallet is non-convertible to e-cash. Okay? So, ibig sabihin po, once po na nag-convert po tayo ng amount, halimbawa po ito ang kinonvert natin, so, hindi na po natin yan maibabalik dun sa e-cash. Okay? So, halimbawa po, ito, nailagay na po natin yan sa SGD Loading. Hindi nyo na po yan maibabalik sa load wallet or dun sa e-cash na balance po. Okay? So, yung gagawin nyo po, kapag nasa SGD Loading na siya, gagamitin nyo po talaga dun sa paglo-load yung amount na yun natin, transfer po natin. Okay? So, sa mga bago po, make sure po na maingat po tayo sa pag-convert. Hindi po basta-basta i-convert yung mga amount. Dahil kapag nandun na po sa load wallet, hindi lang po sa SGD, maging sa iba pong loading, ganun po yung policy. Kapag nandun na-convert na po natin yon,
hindi nyo na po maibabalik sa eCash. Okay? So, for example po, na-convert na po natin yan. Na-submit na po natin lahat. Babalik po tayo dito sa, ayan, sa loading po. Okay? Ayan. So, for example, na-convert nyo na po yun. So, makikita nyo po dito sa SGD yung amount ng kinonvert nyo. Okay? And, proceed po tayo ngayon kung paano na po kayo mag-load. Okay? So, click nyo po ulit yung 3 lines na nasa left. And then, click nyo po yung loading. And then, click nyo po yung international. Ayan. So, hanapin nyo po sa international yung SGD Loading. Click nyo po yan. After po nyan, hanapin nyo po yung brand. So, ano yung brand na gusto nyong i-load? Or ano yung papaload ni client? So, ayan po yung pagpipilian. For example po, StarHub. So, click nyo po yung StarHub. And then, product. Ito yung kung magkano yung ilo-load ni client or ilo-load nyo mismo sa sarili nyong phone. Okay? So, for example, StarHub, $8. Ayan. Click nyo po yan. So, another note po, dun po sa kaninang kinonvert nyo, kung magkano po yung product, halimbawa to $8, yung ilo-load nyo po. So, make sure po na yung kinonvert nyo po kanina sa SGD, yung from eCash po to Singapore dollars, kailangan po sapat din yung amount. Okay? So, for example, yan po ay $8. So, make sure po na yung nakalagay doon kanina sa kinonvert nyo ay $8 din or mas mataas pa ho doon. And then, kapag okay na po tayo dyan, ayan, i-enter nyo po yung email address nyo po. Okay? Then, after email address, click nyo lang po yung done and then submit. So, ganun lang po kasimple mag-load ng Singapore loading. Okay? So, thank you so much po and sana may natutunan po kayo sa simpleng tutorial ko.